tapat na kaibigan, bantay ng tahanan. Ganyan sila madalas ilarawan. Pero ang mga asong nagsilbi sa bayan, hanggang ngayon, naghahanap pa rin ng pamilyang magmamahal at kukup-kup sa kanila ng pangmatagalan. Limang taon na ang nakararaan nang makilala ko ang ilan sa mga magigiting na sundalong aso ng ating sandatahang lakas. Kanina nung lumapit ako dito, parang nakatingin lang siya sa akin, pero nung nilagay ko yung kamay ko, ayan, umiikot-ikot na siya kasi gusto niya magpahawak. Parang naghahanap siya talaga ng ano, yung human touch. Di tulad ng mga karaniwang sundalo na may inuuwian matapos magretiro, ang mga sundalong aso matapos magsilbi sa mga gera, tumatanda at namamatay ng mag-isa. Putol yung paa niya. Yes, inamputate po siya kasi during the ASEAN security training drills. Kailang ASEAN? This ito? ASEAN. Ito lang? So, April lang po siya na-amputate. So he was asked to jump out of a moving vehicle. Mali po yung bagsak niya, so nagka-limp po siya for a few days. Uh-oh. Apparently, mas grabe po pala yung injury niya. Uh-oh. So by the time po na-realize nung vet, na-necrosis na po yung right leg niya. So they had to amputate. Dahil dito, layo ng grupong Hound Haven Philippines, nahanapan sila ng mga pamilyang mag-aampon at magmamahal sa kanila. Matapos ang limang taon, may tahanan na kaya ang mga sundalong aso? Natatandaan ko noon, may isang aso na sobrang cute at sobrang liksi. Ang pangalan niya ay Chika. Hi, Max! Hi, Miss Hi! Kumusta? Sino to? Ito na po si Chika. Ay, ito na si Chika. Bakit ang payat na? Ngayon po, she's showing signs of her age. So, medyo marami na po siyang ilang taon na siya? 17 na po siya. Ay, ang tanda na. 17? Kasi the last time I saw her. Isa si Chika sa mga pinakamaliksing aso ng K-9 Battalion ng Philippine Army. Dating attack dog, marami nang pinagdaan ng gera at operasyon si Chika. Sinong mag-aakala na itong napakaamong aso na ito ay dati palang sundalo at nagsilbi sa mga gera, na dati siyang attack dog, Chika! Pero ganun kasi yung mga canine, kahit na gaano sila ka-aggressive at ferocious in the past, kapag nabigyan natin sila ng pagmamahal at kalinga, magiging maamo sila. Nagretiro si Chika noong 2015 pero walang umampon sa kanya. Kaya nagdesisyon ng Hound Haven na kupkupin na lang si Chika. Tawa-tawa niya na. Actually, decision po namin na talagang i-keep siya as a permanent member of the Hound Haven family kasi talagang napalapit, na-attach na rin kami sa kanya. Parang hindi na namin kaya kung may mag-adopt pa sa kanyang iba. Tulad ni Chika, marami pang ibang sundalong aso na hanggang ngayon naghahanap ng pamilyang mag-aampon. Yan silang Buddy. Tulad ng asong si Buddy, dating combat tracking dog na na-deploy sa Zamboanga. Nicole! Si Nicole naman, matapang at magiting na naging pangontra sa banta ng mga bomba. So, si Nicole ay 13 years old. Medyo matanda na siya. May katarata na yung isa niyang mata. Siya yung isa sa mga asong nakikita natin sa airport. Aviation security dog ito. Kaso lang matanda na siya talaga. Kaya may katarata na yung mata niya. Tapos itong kanyang hind leg, medyo matigas na oh. Hindi na siya nakakalakad ng maayos.
Marami sa mga sundalong aso matatanda na at may mga iniinda ng sakit. Ang iba naman nasugatan sa ngalan ng serbisyo, tulad ni Dagul na nagsilbi sa Philippine Army. So ito si Dagul, yung isa sa mga pinaka maamo at friendly na aso dito sa Hound Haven. Medyo may edad na rin siya. If I'm not mistaken, army dog siya. At ang sabi sa atin nung caretaker niya ay more than 12 years old na tong aso na to. Tapos meron na siyang tumor dito, kaya hirap siyang maglakad. Tapos kung titingnan mo yung kanyang left eye, mukhang may katarata na siya. Tapos yung kanyang left ear, basag na daw yung eardrums based dun sa kanilang x-ray. Ba't kaya nabasag yung eardrums nito? Ba't nabingi? Kawawa naman yung aso. Siguro marami na itong sinabak na gera, kaya nagkaroon na ng epekto sa katawan niya. Ang iba, wala mang pisikal na sugat, sa pag-iisip ang dulot na trauma ng gera. Medyo may pagka-war shock ng konti. Yes. Oo. Sa hilera ng mga kulungan, isang pamilyar na aso ang aking nakita. Si Loto, isang explosives detection dog na sa kasamaang palad na aksidente sa gitna ng serbisyo. Nag-a-adopt sa kanya. Actually, si Loto po na-adopt na siya before, pero binalik po siya ng adoptive family niya sa amin. 8 taong gulang na si Loto ngayon. Putol man ang isa niyang paa, malakas at malusog si Loto. Pero ayon sa Hound Haven, medyo mailap ang aso at hindi agad nagtitiwala sa tao. Kaya laking gulat ko nang makalipas ang isang oras, nung una kong na-meet si Loto kanina, ang sabi sa akin nung nag-aalaga sa kanya, medyo masungit daw siya ngayon, so hindi daw pwedeng hawakan, hindi pwedeng ipet, kasi baka daw mangagat. Pero nagulat na lang ako na paglabas niya dito, siya mismo yung lumapit sa akin at parang gusto niyang magpa... Ayan o, magpahawak. So itong si Loto, very affectionate siya kahit na attack dog siya dati, pero very, very affectionate itong aso na to. Naghahanap siya ng pamilya. Dati naampun na siya. Unfortunately, after 2 years, binalik siya dito kasi hindi na daw nila kaya financially. So sana meron siyang mahanap na bagong pamilyang mag-aampun sa kanya. Diba, Loto? Hmm? Good dog yan. Good dog yan. Bilang na ang araw ng mga hinuling asong gala sa dog pound ng San Jose del Monte, Bulacan. Nag-viral noong taong 2020 ang balita ng 37 aso na nakatakdang mercy killing ng isang dog pound sa Bulacan. Isa ang Hound Haven sa mga tumugon sa panawagang ampunin ang mga aso para mailigtas sila sa pagpatay. Ay, ang cute naman! Isa si Sora dun sa mga dapat nasa death row at papatayin na. Buti na lang na-rescue ka, baby! Buti na lang na-rescue si baby! So imagine ano, muntik na siyang ma-death row, muntik na siyang mapatay. Pero ayan, tingnan nyo, nung na-rescue siya. Ang taba na niya, ang cute-cute niya. Tapos meron siyang anak. Yes, nung na-rescue po namin siya, meron siyang 2 puppies. So papatayin pati yung puppy?
yun po ang mangyayari kasi overcapacity na talaga yung... Nakakaloka pati yung puppy papatayin! Yes, euthanasia po if ever. Sa pounds po kasi, hindi ko lang po alam sa ibang pounds pero mostly sa government centers po natin, two weeks lang talaga ang capacity for any stray dog to be adopted or to be claimed by its owner. Makalipas ang 2 taon, narito na ang mag-iinang Sora, Narda at Darna. 3 aso na nakatakda sanang patayin pero nailigtas at ngayon naghahanap ng pamilyang tatanggap. Sa ngayon, may 17 aso na inaalagaan ng Hound Haven. Karamihan dito, mga sundalong aso. Aminado silang mahirap maghanap ng pamilyang mag-aampon, lalo pat matatanda na ang mga asong ito. Pero hindi sila nawawala ng pag-asa. Naglabas kami ng announcement sa Facebook at makalipas ang ilang araw, marami ang tumugon sa aming panawagan. Isa sa mga nagpahiwatig ng interes na ampunin si Lotto ay ang pamilya Sagun. Bumiyahe pa sila mula Pampanga patungong Angat, Bulacan para lang makita ang mga sundalong aso. Buddy! Hi, Buddy! Unang sumalubong si Buddy. Pero napansin kong hindi ganun kasigla ang aso nang lapitan niya si Arnold. So, para lang po alam niyo yung proseso. Sa pakikipag-usap namin kay Arnold, nalaman naming hindi pala siya, kundi ang kanyang bayaw sa Canada ang interesadong mag-ampon. Napag-utusan lang daw siyang pumunta rito para tingnan ng aso. Yung bayaw ko kasi talaga yung willing na mag-adapt. Kaya nga, yung pinapunta kami dito, kumbaga representative lang ako. Okay. Ah, siya po yung nasa Canada, no? Kaya willing siya talagang, ayan nga, binigyan kami lahat, pinrovide niya, tsaka ano... Tapos, pinahanda akong tsaka pati mag-aalaga sakali. Kung sakali po, ikaw po yung mag-aalaga sa aso? Pwede rin. Okay. Mahilig po kayo sa aso talaga? Pwede rin. At nang palabasin namin si Lotto para makahalubilo si Arnold, kailan po natin lumapit siya? Stop! Paan naman niya po sa training? Sir Arnold, so bakit po kayo naging interesado na mag-ampon po ng canine? Dahil nga part sila ng military, parang ano rin sila, ano masasip, parang souvenir din sila, ganun, diba? Kasi kumbaga, at least yung aso ito galing sa military, na-trained, galing sa gera, ganyan. So, nakakaano yun, isang advantage na ano. Kumbaga, pwede mo siyang pagmalaki sa mga kakilala mo, gano'n, pwede rin yun. Aminado si Arnold na hindi pa siya ganun kasanay sa pag-aalaga ng aso. Pero handa raw gumastos ang kanilang pamilya para sa pagkain at gamot ng mga alaga. Bali, kung sa pag-aalaga, ako na rin mostly kasi yun nga, dahil nasa abroad siya. Kumbaga, siguro siya lang magpo-provide ng mga financial niya. Pagkain o ano kailangan niya sakaling magkasakit yung veterinary ganyan. So ako mag-aalaga. So actually nga biniro ko siya, sabi ko kailangan may sahod ako. Sabi niya, sige. Pero ayon sa Hound Haven, higit sa pinansyal na kapasidad, mas mahalaga sa kanila ang tunay na pag-aaruga at pagmamahal sa mga alaga. Yung iniiwasan talaga natin with any applicant is yung gagawing bantay yung canines natin. Kasi nga gusto natin, alaga na sila. Bakit ayaw nyo silang gawing bantay?
Kasi nga, you know, for the longest time, nagtatrabaho na sila. So, at least for the latter years of their lives, ano na sila? Baby na sila ulit. Kumbaga, parang spoiled na sila. Oo, alagaan na. Alagaan na naman. Sumagot din sa aming panawagan sa Facebook ang delivery rider na si Julius. Matagal na siyang nag-aalaga ng mga aso at pusang pagala-gala sa kanilang lugar. Maliit lang daw ang kanyang kita, pero lagi siyang naglalaan para sa mga alaga. Kung ano po yung pagkain po namin, yung pagkain nila, kung yung ulam namin, ulam din po nila. Talagang pasobra na lang po lagi. At willing kayong gastusan sila? Opo, sa isang araw nga po, siguro. Hindi lang 2 kilo o 3 kilo na saing namin eh. Kasi sobrang dami po namin alaga. Kasi ilan lang po kami, 4 lang kami. Oo. Sa bahay. Tapos yung mga alaga po, sobrang dami. Sa kanila po napunta lahat naman. Oh. 3 bago magbagong taon, bumiyahi si Julius at ang kanyang asawa patungong Hound Haven sa Bulacan. Kuya, kayo po ay nanggaling pa ng Morong, Rizal. Opo. At nagmotor kayo papunta dito sa Bulacan. Bakit po? Bakit po kayo nagbiyahe ng ganun kalayo para lang dito at mag-ampon? Willing lang po talaga eh. Tsaka baka po pala rin sakali. Tsaka para din po rin sa aso. Oo. Kasi kung walang kumukuha sa kanya, hindi kami na lang po. Baka kaya naman naming alagaan. Ito ang unang beses na nakakita ng Belgian Malinois si Julius. Nung nakita po namin yung paglabas sa salang, lalaki ng aso dito. May lahi yata yung na comment ko. So, nagulat kayo? Opo. Kasi kala ko po aspin lang. Kasi sa picture po kasi di mo siya maiisip na may lahi eh. Mm-mm. Tsaka first time ko rin kasi makakita ng ganun eh. Ng ganung aso? Na ganun pala kalaki. Tsaka ganun pala yung lahi. So, ay, witness po pala. At nang subukan naming ilabas ang mailap na si Lotto. Lotto! Lotto! Hi, Lotto! Come! Parang mailap siya eh, no? Hi, Lotto! Good boy. Ooh. Tama na kaya pag ano. Pag-ano. Ay, gusto niya! Shit. Umupo agad. Sabay-sabay. Matapos makitang may koneksyon si Julius sa mga aso, ipinaliwanag sa kanya ng Hound Haven na medyo maselan sa pagkain at gamot ang mga sundalong aso. Minsan po, bumibili kami ng dog food. Pero nakasanayan po kasi ng mga aso namin na kung ano yung ano namin. Kunya, kung ano yung ulam namin, ulam din nila. Parang sinasama na rin po namin sa budget. Ganun po. Yung ibang aso lang, lalo na kaya si Chica, yan, si Buddy, yung mga matatanda at saka yung merong unti ng mga karamdaman. Meron kasing binibigay yung vet na mga listahan sa amin. Maliban sa vitamins, meron silang pagkain na dapat kinakain. Hindi sila masyadong kumakain ng pagkain natin kahit, alam ko, kahit siguro kahit aso ako, gusto ko na adobo. Kasi mataas siya sa protein. Eh ngayon nga, yung mga matatanda tulad ni Chica, hindi na sila masyadong pwedeng yung ganong pagkain. Kaya talagang pure dog food sila. Dog food lang po talaga. Sige. Pagkatapos ng interview, tinanong ko si Julius kung gusto pa rin ba niyang mag-ampon kahit na dagdag gastos ang kaakibat nito. Oo nga po eh. Pero okay lang po yun. Siyempre, kaya naman niya pag-isigapan. Ano ba? Sa budget, siyempre. Kung ano yung ano niya, ipoprovide na namin. Mm-mm. Doble kayod na lang sipag. Ayon sa Hound Haven, mahaba pa ang prosesong pagdaraanan ni Julius bago malaman kung papayagan siyang makapag-ampon ng sundalong aso. Ano man ang mangyari, ang mahalaga, sana makahanap ng pamilyang magmamahal sa mga naulilang sundalong aso. Ano ba yung hinahanap ninyo?
sa isang family na mag-a-adopt? What we usually look for are families na committed to taking care of mga senior dogs na. Yung aalagaan talaga sila. And yung isa-spoil sila sa remaining, you know, few years yung of their life. Yung hindi na sila pagtatrabahugin. Oo, yung hindi na sila gagawing bantay. Mm-hmm. Yung talagang kasama na nila sa kama, matulog. Mamahalin sila, exactly. Oo. Sa unang tingin, di mo iisiping sumabak sa gera sa Marawi ang asong si Tutsi. Malaki na ang ipinagbago ng malambing at masayahing sundalo. Tulad ng ibang military working dog, si Tutsi ay tumanda sa pagsiservisyo, nagka-trauma at nagkasakit. Si Tutsi is a retired Philippine Army K-9. He was a explosives detection parang bomb sniffing dog. Exactly. And he served in Marawi actually. Nag-serve siya sa Marawi. And actually the challenge for us was New Year's Eve, because when he hears explosions, he hides. But I think I believe it's because in a war setting, you have to be near a wall. So he goes to a wall. Kailangan ano, cement wall. At ang alaala ng nakaraan, mababakas pa rin sa kanyang katawan. Ba't hindi matalas ang ngipin? Kasi nga, since he attacked his handler, I think that's what they did. They ground his teeth. Parang niliha nila, ganyan? Oo. Ay, kawawa naman. So may trauma siya kapag hinahawakan yung bibig niya? Noon, pero ngayon okay na. Sa kabila ng kanyang mga kapansanan, nakahanap pa rin si Tutsi ng hapang buhay na tahanan. I believe na we all need to have second chances. We deserve to have second chances. Lalo na siya, bata pa siya, nagsiserve na siya sa country. So we said, we'll take a chance. Isa si Tutsi sa mga sundalong aso na maswerteng napaampon ng Hound Haven. Sa totoo lang, batang aso sana ang nais ampunin ng mag-asawa. Pero si Tutsi raw mismo ang lumapit sa kanila. Instant? Kasi when they were playing with Tutsi, they would throw the ball. Kukunin niya, tapos ibabalik niya. One time when they threw the ball, binalik niya sa amin. Tapos he sat down and stayed with us. So sabi namin, okay, chosen na tayo, yun na. That's it. Tutsi chose us, actually. Mula noon, sumailalim sina Patty at June sa mahabang proseso ng pag-aampon. Ilang beses nilang kinailangang balik-balikan si Tutsi bago sila napayagang kunin siya ng permanente. The interview process for adopting is very rigorous. So they went to visit the house. They took a look at the environment. We had to come here twice for an interview. So maraming... they really make sure that the adoptive parents and the dog will be happy together. Good boy. Good job. Down. Makalipas ang ilang buwan, naiuwi rin si Tutsi sa kanyang permanenteng tahanan. Ang dating payat, sakitin at sugatang aso, ngayon ay malaya nang nakagagala sa piling ng pamilyang nagmamahal sa kanya. It's an opportunity to give family life to our service dogs who essentially served the country for us and was always serving from a very, very young age. So yun ang kanilang chance at the end of their lives, sana matagal pa, to enjoy a family life. Because they give back love. Yeah. We love them and he gives back love. Super. He's such a sweet dog. Sa datos ng Philippine Animal Welfare Society, aabot sa 12 milyong aso at pusa ang paghalagala sa mga lansangan ng ating bansa.
inaabandona kapag masyado ng matanda, iniiwan kapag mahirap ng alagaan, maghihintay ng kamatayan sa loob ng masisikip na kulungan. Mabuti na lang at may mga tulad ni Napati at June na handang magsakripisyo para sa mga sugatang sundalong aso. Hindi, hindi ka lalabas. Dito wala. Mabuti na lang at may mga tulad ni Julius na handang magbukas ng tahanan para sa mga alagang nagugutom sa lansangan. At may mga grupo tulad ng Hound Haven na handang kumukok sa mga asong inabandona ng lipunan. Sabi nga namin, what we always say dito sa Hound Haven is, no medal can ever replace the love and care of a good family. So, yun lang talaga yung hinahanap namin at the end of the day. Okay, baby, go. Good job, baby, good job. Good job, baby. Problema sa mami na. Problema, mami. Tapat na kaibigan, bantay ng tahanan. Buong buhay nila, inilaan para sa bayan. Ang tanong, sino kaya sa kanila ang magbubukas ng tahanan para sa mga asong ito? Tulad ng mga sundalong umuwi mula sa gera, tunay na biyaya ay hindi medalya, kundi pamilya. Sana makahanap sila ng tahanang bubusugin sila ng kalinga at pagmamahal. Ang bait mo naman sa akin. Ako po si Cara David at ito po ang Eyewitness.